Shout out ka kabsat ka ni Sir Romel Baltasar, 5242. Nga iso iti nag-request ka dito yung kanta na Paul 1, Sirop sa Lamagi. Nagsabong kinayat ayay pa'y to'y gasat. Nagbunga tiliw tito o kenrigat. Awan man pa'y mauray ko nga kaasim kanyak. Nudilaeng talangam ama buybuyak. Manipod pa'y di si katipi.